Guys, check this out. Mount Fuji Camping Tripod Mini Fan. Mayroon itong tatlong light function. Press nyo lang yung light power sa likod kung gusto nyong mas maliwanag. May tatlong fan function din ito. Press nyo lang ang switch sa likod to control its speed. May timing function din ito, adjustable for 1 hour, 3 hours, and 5 hours. Kung gusto nyong all day and night, pwede rin. May charger port sa likod kasi rechargeable din ito. Ang tripod nito ay detachable din. Pwede nyong tanggalin yung tripod at maaari nyong ihang ito sa inyong tents. Napaka-sleek ng design nito at aabot hanggang 27 hours ang battery life nito. Kung gusto niyo nito, maaari nyong i-click ang link sa baba.